Sa title pa nga lang, Dame, magkatunog talaga siya sa Dane. Kayo nang bahala mga boss kung ano yung masasabi nyo tungkol sa pag ikumpara nyo yung kanta ng BTS at ang kantang ginawa ni Skastak Lee. Tingnan mo, yung dami, malupit, Dame. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Yo, what's up mga boss? Welcome ulit sa isang napakabagong video. And by the way, boy, this boss Jupil Jeff, Jupil Films. So for today's video mga boss, nabalitaan ko sa Facebook na tungkol dun sa issue na kinopya daw ni Skastak Lee yung kanta ng BTS. Actually mga boss, kagabi ko yun nakita mga boss. So hindi ko nagawa agad ng reaction. So hindi ko na-review agad. So ngayon mga boss, i-review natin kung totoo ba talaga na kinopya ni Skastak Lee yung kanta ng BTS. So ang title po ng kanta ng BTS ay Dane. So bago po natin sisimulan sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pakiclick ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. So ayun mga boss, subukan natin pakinggan yung kanta ng BTS, yung Dane. So search natin BTS. So BTS Army, BTS RM Suga J-Hope Dane lyrics. Okay. So ayun mga boss, hanggang chorus lang natin pinakinggan. So actually mga boss, kagabi mga boss napakinggan ko tong kantang to. Di ako fans ng BTS, kahapon ko palang napakinggan tong kanta na to. Dahil sa nakikita ko ng post kagabi tungkol dun sa pagkopya daw ni Skastak Lee ng kanta ng BTS. So ayan, pakinggan po natin yung yung kanta ni Skastak Lee. Ayun, naka-title po mga boss. Ang title po sa kanta ni Skastak Lee. Ang pagkakaalam ko mga boss, meron silang pinopromote na clothing line. So kasama ni Skastak Lee si Flo G dito sa video na to. So yung title mga boss ay Dame. So sa title pa lang mga boss medyo magkatunog siya, Dane at saka Dame. So linawin ko mga boss, hindi ako fans ng BTS. Hindi rin ako fan ni Skastak Lee, pero napakinggan ko lang yung mga kanta niya. So medyo nalulupitan ako sa mga kanta ni Skastak Lee, yung mga nag-trend dati na kanta niya. So ayan mga boss, pakinggan na lang natin mga boss. So kung ano yung maririnig nyo, try nyo lang i-search yung kinanta ni Skastak Lee na Dame. So kayo nang bahala kung ano yung masasabi nyo. So ito mga boss, i-review natin ulit mga boss yung kanta ni Skastak Lee. Naka-title ay Dame. So magkatunog lang talaga yung title pa lang, magkasing tunog lang, Dane at saka Dame. So ayan. So Dame 90s Gang, Flo G, Skastak Lee, Black Collection, Brand 4 Brand 4 1990. Okay, play natin mga boss. Black Collection. Flip. Tingnan mo, yung dami, malupit, Dame. Tingnan mo, yung dating, malakas, Dame. Kita mo, Dame. Tingnan mo, Dame. Kita mo, Dame. Tingnan mo, Dame. So ayun mga boss, nakita ko sa video mga boss, napakalupit talaga tingnan. Kasi ako rin mga boss, gusto ko rin yung mga kulay itim na mga damit. So halos lahat ng sinuot ko ay kulay itim, yung simula sa baseball cap hanggang sa round cap, hanggang sa damit, hanggang sa pantalon, hanggang sa sapatos. So inspired ako sa mga kulay black kasi nalulupitan lang ako. So ayan, ito nakita ko napakalupit ng video nila. So patuloy nating i-review yung video ni Skastak Lee. Tingnan mo, yung dami, malupit, Dame. Tingnan mo, yung dating, malakas, Dame. Kita mo, Dame. Tingnan mo, Dame. Kita mo, Dame. Tingnan mo, Dame. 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 Dame.
Damn. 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 Yan. So ayun mga boss, ang masasabi ko lang dito sa kanta ni Skastakli. So kung ikukumpara natin yung kanta ni Skastakli dun sa Dang ng BTS, medyo may pagkapariha talaga siya eh. Sa title pa nga lang, Dame, magkatunog talaga siya sa Dang. Tapos, yung beat niya, medyo malakas yung bass ng beat ni Skastakli. Tapos, yung sa Dang, ano yan? Basta kayo nang bahala mga boss. Ito lang yung masasabi ko dahil sa napakinggan ko lang, sa pag-review ko ng video na to. Kayo nang bahala mga boss kung ano yung masasabi nyo tungkol sa pag ikumpara nyo yung kanta ng BTS at ang kantang ginawa ni Skastakli. So meron silang yung kay Skastakli ay nag-promote siya ng brand, clothing brand siguro yan. Tapos yung pagka-deliver ng kanta, magkatunog talaga siya. Yung Dang, Dang, tananang, tananang, nananang, Dang, nananang, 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 Dang. So, yun talaga yung narinig ko eh. Magkatunog talaga siya. So, ayun mga boss, hindi ako, neutral lang ako. Hindi ako pumanig sa BTS. Hindi kasi ako fans ng BTS. Kay Skastakli, hindi rin ako masyadong fan. So, amin ko mga boss, pinakinggan ko rin yung mga kanta ni Skastakli. Yung mga sumikat na kanta niya, inamin ko yun mga boss. Pero hindi naman sa pumanig ako kay Skastakli kasi palagi akong nakikinig sa kanta niya, nalulupitan ako. Pero base lang sa narinig ko ngayon mga boss, kayo nang bahala mga boss, kayo nang humusga. So ikumpara nyo lang, pakinggan nyo yung kanta ng BTS at ang Dame ni Skastakli at yung Dang, pakinggan nyo yung Dang ng BTS at yung Dame ni Skastakli. So ayun, malupit sana yung video ni Skastakli, yung music video na to. 1 minute lang pala to eh. Medyo maiksi lang. So, ayan, marami pong mga armies, mga BTS armies ba tawag nun ng mga fans ng BTS. Maraming mga BTS armies na nag-react dun sa video. Maraming nag-react dun, mga nag-comment. So, yung video na in-upload dito sa YouTube, yung Dame ng 90s gang ni Skastakli at Floji, ay meron siyang 48k na dislike. Napakaraming dislike mga boss, habang 3.9k lang yung like. So ang dami talagang nag-react, no. Yung views niya mag 1 million na siya sa pagkaka-review ko ng oras na to. So mag 1 million pa lang siya. Meron pong mga nag-comment dito Flip. Tignan mo, yung damit, malupit. Damn. Tignan mo, yung dating, malakas. Damn. Kita mo? Damn. Tignan mo? Damn. Kita mo? Damn. Tignan mo? Damn. Tignan mo, yung damit, malupit. Damn. Tignan mo, yung dating, malakas. Damn. Kita mo? Damn. Tignan mo? Damn. Kita mo? Damn. Tignan mo? Damn. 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 Tignan mo, yung damit, malupit. Damn. Tignan mo, yung dating, malakas. Damn. Kita mo? Damn. Tignan mo? Damn. Kita mo? Damn. Tignan mo? Damn. Tignan mo, yung damit, malupit. Damn. Tignan mo, yung dating, malakas. Damn. Kita mo? Damn. Tignan mo? Damn. Kita mo? Damn. Tignan mo? Damn. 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 Damn.
damn. So yung mga boss, tapos na nating i-review yung kantang Day ng BTS at yung Dame ni Skastakli. So mga boss, kayo nang bahala makinig sa kanta ng BTS at pakinggan nyo yung kanta ni Skastakli. Kayo nang bahala ikumpara yung dalawang kanta na yun at depende na sa inyo kung ano yung masabi nyo mga boss. Ayan, so maraming salamat sa panonood ng video mga boss. At syempre, di natin kalimutan yung mga boss natin dyan na gusto magpa-shoutout. Shoutout nga pala kay Dave Smith, Cabezas, Kurt Martinez, John Ferl Damayo Katanpatan, Clint Toys Tampos, Dante Ibale, at ang pinakahuli, si Ramjan Mandati. Okay mga boss, hanggang dito na lang. At sa mga boss ko dyan na hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, don't forget to visit my YouTube channel, Junfel Gilig. Pag-click ang subscribe button at ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago kong video. Okay mga boss, hanggang dito na lang. And see you in my next vlog. Bye-bye! Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. Mga boss, thank you for watching.